my gosh! And welcome back to my channel. So ngayon hindi tayo kakain, no? Walang pagkain dito. And hindi tayo magmumukbang ngayon. Kasi sa mga recent videos ko na in-upload ko, and yung mga dating videos na in-upload ko, lagi ko sinasabi na gusto kong magbigay ng videos and quality ng videos na maganda. So ito na ang time na yan! It's time! Gusto kong ibigay sa inyo kung ano yung the best video na kayo mismo deserve na makapanood. Kasi maraming nagsasabi na hindi nila masyadong nakikita yung pagkain. Tapos, ito yung pinakakailangan ng mga nagsisimulang vlogger. Kasi sobrang hirap maghanap ng maliwanag na lugar, diba? Kaya kailangan ito. So, ito na! May ring light na tayo! May ring light na tayo, no? So, hindi na ako magpapakahirap ipatong kung saan-saan yung cellphone ko. Kasi, sa ngayon, pinapatong ko lang yung cellphone ko sa may bigasan namin. So, kung sino man nagbigay nito, at alam niyo naman ako sino nagbigay nito, no? So, kaninang umaga daw to dumating, natutulog kami. Sister ko? So, ang gagawin natin ngayon, hindi mukbang, kundi unboxing! Unboxing! Natin, kanina, muntikan hindi makapunta sa amin kasi nga tulog kami. Paikot-ikot daw yung driver. So, shoutout po dun sa driver. Pasensya na po, pero maraming salamat kasi umikot kayo sa buong barangay namin para lang mahanap ako. Itong ring light na i-unbox natin ngayon is binili sa Shopee. Ang pangalan ng shop is AKC88. Ilalagay ko na lang din dito. So, sobrang accommodating nilang shop. Tsaka, sobrang bilis ng delivery nila. Kasi, alam ko pinag-uusapan lang namin ng sister ko tong ring light. Ng mga siguro mga 2 days, 3 days. So, sobrang bilis. Ito yung 26 cm. Mapapagsan na natin! 별빛이 내린다. 샤라라라라라라. Ito na! Wala pa, box pa lang yan. Totoo ako, walang. Kasi grabe. Tadaan! So, yan no. Hello, na-excite ako. Dito, baka mag-like na tayo. Ganyan yung itsura niya. Tadaan! Delivery. Ayun na! ID, cellphone holder. Cellphone holder pala. So, thank you, JRS. Hinanap niyo ako. JNT ba? JNT yun. JNT ba? Oo, JNT. Ay, sorry! JNT yun! JNT! Salamat! Sabi ko, yung pang ako. Ilang ko doon. Tapos, yan na! Yan na! Tadadan! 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 Uy, kasya ba ito sa baka? Feeling ko kasya. Uy, kasya sa baka! Grabe. Oh my gosh. Like, oh my gosh. So, ito na. Ay, napapagod na yung pang ako. Kakangiti. Ito na! Dito tayo natin doon sa may, tower bang. Galing. Nangyari. Ay, ito na! Ah!
Oh my God! Lo! Natuwa ako! Hala! Napapalitan mo. Oh my gosh! So, itong ring light na to is merong... Uy, ang ganda ko! Kailangan ko na pala ng ring light sa buhay ko para gumanda ako eh. Sige, merong tatlong kulay to, which is yung very bright. Very bright, mild bright, very bright, mild bright, bright. Itong ito. Ayan, kita nyo ba? Yes! Itong minus pala, mini-menos yung light. Oh my gosh. Oh my gosh. So, itong plus. Wow! Wow! Okay, tama na. Baka hindi ako makatulog nito. Ay, inano ko. So, ito naman yung stand. Ito yung sa tripod. Yung parang sa tripod. Ay, ako na natuto ako. Oh my gosh, di ako iiyak. Oh my gosh. Oh. Ito ba mamaya? Lala. Oh my gosh. Oh my gosh. So, aayusin na natin, tas itatry natin, no? Itatry natin sa bawat sulok ng ating bahay. I will be back! Chika. So yun, after natin i-set up to, mag-iikot na tayo sa ating bahay. 별빛이 내린다. 샤라랄라랄랄라. 샤라랄라랄랄라. 별빛이 내린다. 샤라랄라랄라. Mommy! I have my ring light na. Thanks. Saan na yun? Paano to? Eh, may kapayo pa. Okay, so tama na. So yun, ito na mga sis, pero feeling ko magbibideo ako nung walang salamin. So gusto niyo ba mawala akong salamin? Please like, share, subscribe! Natuwa ako. Dahil may ring light na tayo, feeling ko hindi na puro mukbang yung content natin, no? Kasi may mga nagre-request na maglaro. So yun, special thanks ate ko. Tapos dun sa store na pinagbilhan, which is yung AKC 88 shop. Tama ba ako? So yun, maganda yung accommodation nila. Tapos sa JNT Express, which is yung naghanap sa amin at yung umikot-ikot sa barangay namin para na mahanap kami, no? So yun, bago ko i-end yung video, may mga nagre-request kasi ng shoutout. So shoutout sa Zumbanez. Sa Zumbanez sila Mami Ethel, si Mabawang Sipon, si Pauline Suarez, tapos si Anthony Landingin, tapos si Jude Benedicto, tapos si Calvin, tapos si Belle, tapos si Monica, tapos si Kuya Lumpia, tapos siya ba? Si Chu. Mr. Chu. Ipsuriya Chu. Tapos, wait lang. Tapos nga pala sila Yureng. Tapos, sila Neil. Tapos si Terdy. Sila Rodolfo. Tapos, sino pa ba? Si Kim. So, yun, mga Zumba. Okay. So, yun lang mga sis.
Wait for my new contents, no? Kailan kasi may mga bisita tayo. May mga bisita tayo sa ngayon. May mga bisita tayo ngayong may ring light na tayo. So, tapos na mga sis. Ayan na. So, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell to be updated for my upcoming videos. So, tapos na tayo. God bless you all. Spread love, spread happiness. Bye-bye! Shoot! Tapos na.